Luzon, Visayas, Mindanao at buong mundo. Ngayon ay Biyernes, September 24, 2021. Ako si Barbie Mulak at ito ang Balitang A2Z. Kilusang bagong lipunan, formal nang inihayag na si dating Senador Bongbong Marcos ang kanilang standard bearer. Bongbong Marcos gusto daw makausap ang Pangulo tungkol sa halalan 2022. Dating Supreme Court Justice Antonio Carpio may pakiwaring tambalang Inday Sara Duterte at Bongbong Marcos niluluto pa rin. At Vice President Leni Robredo bukas daw sa posibilidad ng Vice President run ulit pero sa ngalan ng pagkakaisa. Sa pagpapatuloy ng usapin sa benepisyo ng mga healthcare workers, Senador Gordon at Bato de la Rosa nagbanggaan. Answered prayer, extension ng voter registration inaprubahan ng mababang kapulungan sa second reading. Sa ating balitang A2Z Sports, Pinoy golfer Miguel Tabuena nag-uwi ng karangalan sa bansa sa katatapos na Idaho Open sa Amerika. At sa ating balitang showbiz, kilalanin ng husto ang Pinoy Big Brother Lucky Season 7 big winner na si Maymay Antrata. Magandang gabi. Bongbong Marcos gustong makausap ang Pangulong Duterte tungkol sa halalan 2022 at KBL. Formal nang inihayag na si Marcos ang kanilang standard bearer. Nagbabalita Giselle Simon. Inamin ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na posible silang mag-usap ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pero hindi binanggit ni Marcos kung tungkol saan ito. Dahil magkaalyado naman kami, siguro kung yung mga ganyang klaseng conflict, mapapag-usapan namin, mariresolve namin before it comes to the actual election. Nabanggit din ni Marcos na maraming nagaganap na hindi formal na pag-uusap sa pagitan nila ni Duterte para sana sa pakikipag-alyansa sa nalalapit na eleksyon. Kinakausap natin, and again, yes, I have to agree that these are all informal. That he has decided to run. And that's why ganun lang kasimple yan. That's why I consider him a vice presidential candidate. Dagdag pa nito, bago pa mahati ang PDP laban, ay marami na silang mga bagay na napag-uusapan. Yung PDP laban, yes, that's true. There are no formal talks, but there have been many informal talks because on both sides of the PDP laban, on the Pimentel side and the Cusi side, puro kaibigan ko naman lahat yan eh. So matagal na kami nag-uusap bago pa naghahati yan. So it's something that's just ongoing. Nabanggit din ni Marcos na posible pang magbago ang isip ni Davao City Mayor Sara Duterte at tumakbo ito bilang isang presidential candidate. Although, of course, she has all the opportunity to change her mind. Matatanda ang niligawan noong nakarang taon ni Senador Amy Marcos si Inday Sara para tumakbo sa pagkapresidente. Sa ginanap na National Convention ng Kilusang Bagong Lipunan, inendorso na ng partido si dating Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para maging standard bearer na nito sa pagkapangulo sa halalan 2022. Honorable Bongbong Marcos as the party's candidate in May 22 election is hereby approved. Maliban kay Marcos, inendorso din nila si Attorney Larry Gadon para tumakbo sa pagkasenador sa susunod na halalan. Nagpadala naman si Marcos ng isang mensahe sa KBL. Pagkatapos ng nominasyon nito, Thank you for all that. I am of course overwhelmed by the expressions of support and endorsement that you have given me today. I hope it is because I have stayed true to the ideals of KBL that has been handed down from my father's time. ayon naman kay Marcos, mag-aanunsyo ito ngayong linggo bago magsumite ng Certificate of Candidacy kung tatakbo ito sa pagkapangulo sa susunod na eleksyon. Trying to finalize many things to make sure that my decision is the correct one. Whatever I decide to do, whatever I run for, will be the correct one. Pero nilinaw ni Marcos na mananatili pa rin siyang partidong Nationalista Party at bukas rin ito sa iba pang national position. Pagdating naman sa harapang Robredo Marcos, Pag tatakbo ka, hindi ka naman tumatakbo para lumaban sa isang tao. Ang takbo ay para dahil sa palagay mo may maitutulong ka at meron kang karanasan at may kakayahan ka para itulong. Hindi ka tatakbo kontra kay ganito. Kung ganun lang, wala. A negative campaign is always an unsuccessful campaign.
Kung tatanggapin niya ang hamon ng KBL, ito na ang kauna-unahang pampanguluhan ni Bongbong Marcos habang sinusubukan niyang kumpletuhin ang kanyang paglalakbay na sundan ang mga yapak ng kanyang ama. Para sa Balitang A2Z, Giselle Simon. Bongbong Marcos Inday Sara Duterte tandem, posibleng niluluto pa rin. Yan ang pananaw ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio. Samantala, Vice President Leni Robredo sinabing bukas sa posibilidad ng Vice President run ulit sa ngalan ng pagkakaisa. Narito ang report. Also, I think it's probable that it will be a team up with Sara Duterte and Bongbong in the end. Naniniwala ang oposisyon na posible pa ring magtandem sina dating Senador Bongbong Marcos at Davao City Mayor Sara Duterte para sa dalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ayon kay isang bayan convener at retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, bagamat tahasan ng tumanggi si Inday Sara, habang si Marcos naman ay hindi pa nagpapahayag ng plano, marami pa ang pwedeng mangyari. Her reason is that because the father is running, but the father could withdraw anytime. And that means she could go back as a nominee, as a candidate. Kasunod naman ng deklarasyon ni Senador Manny Pacquiao, Senador Ping Lacson at Mayor Isko Moreno ng kani-kanilang presidential plans, pinabulaanan ng isang bayan ang pananaw ng iba ukol sa umano'y kawalan ng pagkakaisa ng oposisyon. Mas fragmented ang admin candidates. Kasi kung titingnan nyo, yung 16 million ni Presidente Duterte dati, kasama dyan si Bongbong, kasama dyan si Manny Pacquiao, kasama dyan si Alan Peter Cayetano. So, karamihan sa kanila hindi na niya kasama ngayon. Dagdag ng grupo, kahit na maraming pangalan ang kakandidato, posible pa ring maipanalo ang laban. VP Leni won and Bongbong Marcos lost. And the running mate of President Duterte lost. So even if there are 5, it doesn't mean that even if there are many, I think 5 is too many, but there were 5 last time. And it doesn't mean that the Duterte candidate or the Marcos candidate will win. Nanawagan naman si senatorial aspirant at human rights lawyer Nery Colmenares kina Vice President Leni Robredo, Mayor Isko at Senador Pacquiao na mag-usap-usap upang makapagtaguyod ng malakas na lalaban sa Duterte administration. Kasabay nito inamin ni VP Leni sa Radyo Katipunan na hindi pa siya nakakapagpasya sa posibleng pagkapangulo. Basta ang focus anya ay ang mapigilan ang Duterte-style na pamahalaan at ang pagbabalik ng Marcos sa Malacanang. Pero kung papapiliin ako, magsaslide na lang ako na hindi ako kakandidato, tutulong na lang ako, o mag-run ako for VP, mas preferred ko yung tutulong na lang ako. Pero kung kailangan yun, para magkaisa tayo, ang galing, no? Yeah. willing ako. Nakatakdang maglabas ang koalisyon ng oposisyon ng kanilang pambato sa katapusan ng buwan. Tinalakay sa Senado ang panukalang mabigyan ulit ng benepisyo ang mga healthcare worker. Nagkainatan naman sa gitna ng talakayan sina Senador Gordon at Bato de la Rosa. Nagbabalita si Micaela Ilaw. Hindi nakasama sa proposed budget ng DOH ang special risk allowance ng mga healthcare workers sa susunod na taon. Kaya naman ay sinusulong ngayon sa Senado na gumawa ng resolusyon para sa karagdagan pang benepisyo ng mga frontliner. Ito ang Senate Bill 2371 o COVID-19 Benefits for Health Workers Act. Sa ilalim ng panukalang batas, mabibigyan ang lahat ng nagtatrabaho sa public at private hospital ng buwanang risk allowance, hazard duty pay, life insurance, accommodation, transportation at meal allowance. Pero pinanukala ng DOH na magkaroon na lang ng singular allowance kung saan may 3 klasifikasyon ng benepisyo, ang low risk, medium risk at high risk. 3,000 pesos ang matatanggap ng mga health worker na low risk, 6,000 pesos naman ang medium risk at 9,000 ang matatanggap ng mga nasa high risk. Sang-ayon ang mga health worker representatives dito, pero panukala nila isama ang lahat ng empleyado sa loob ng ospital, mapagwardya man o accountant ng institusyon. Ayon kay Senator Angara, isasama nila ang suhestyon ng mga health worker representative sa panukalang batas. Kakailanganin ng 51 billion pesos para sa health benefits. Sa gitna naman ng talakayan, nagkagirian si Senator Gordon at Senator Bato de la Rosa. Naging emosyonal kasi si Gordon
matapos siyang pasalamatan ng mga health worker representative. Hindi madali. Mumurahin kayo ng Pangulo natin and that's fine with me. Kaya ko yan. Pero pag nananakot na siya, magsasalita na siya, napapatay siya, at bababuyin niya ako hanggang kamatayan, well, kaya ko pa rin yan. Did I hear Senator Gordon, did I hear it right that the President said that papatayin ka niya? I just want to set the record straight, Mr. Chairman. Kaya nga ako nagtatanong, para maklaro kung sinabi ba ng Pangulo na nagsabi na papatayin niya si Senator Gordon. Yun lang sa akin. I'm not defending the President. Pinasundan naman ito ni Senator Bongo. Hindi naman po sa dinidepensahan ko ang ating Pangulo, pero hindi niya po magagawa yon, Mr. Chairman, pumatay ng isang tao. At alam naman ni Senator Gordon na mahal ka ng Pangulo eh. Hindi na sinagot ni Gordon ang pahayag ni Go. Kasalukuyan pa ang pag-review sa panukalang batas na akda ni Senator Gordon at Angara. Para sa Balitang A2Z, Micaela Ilaw. Inamin ng isa sa mga kinatawan ng Pharmaly na pinalitan nila ang petsa ng mga nag-expire na certificate ng mga face shield at face mask. Nagbabalik si Micaela Ilaw. Tumestigo kanina sa pagdinig ng Senado ang isang nagpakilala na warehouse employee ng Pharmaly Pharmaceuticals. Kinuwento ng testigo na substandard ang binebenta na PPE ng Pharmaly. Ano sa pinapagawa nila sa amin sa PCBs, parang ano po kasi ma'am sobrang substandard po ng mga PCB na ginagawa namin. Although kahit po UP na mga PCB, UP na yung mga boxes na kahit finished good na po, kahit puro UP na po siya, kahit kung may mga dumi, may mga madumi, pinaparepack pa rin po sa amin nila ma'am sa amin po yun. Nakwento din nito kung paano nila pinapalitan ang petsa ng mga expired na certificate na mga face shield. At sinabi rin na ang mga nire-repack ay mga ibebenta para sa gobyerno. Ang pinapagawa po sa amin nila ma'am, ng mga ng Pharmaly is yung product po nila na face shield. Then yung face shield po na yun is dinideliver po sa warehouse. Then ang ginagawa po namin is nire-repack po namin siya, tinatanggalan po namin siya ng mga certificate na expired. Then papalitan po namin siya ng bagong certificate na nakalagay is present year. Inamin naman ni Crizel Mago na pinalitan nila ang mga sticker ng mga supply. With the regards to the changing of the stickers of the items, my response would be that this was a supply concern. I raised this concern to our management and that was the solution that was given to us. Ayon sa Senado, dito pa lang malinaw na hindi na kwalipikado ang Pharmaly na makipagtransaksyon sa gobyerno. Tinanong naman si Lincoln Ong kung magkano talaga ang hiniram nila kay Michael Yang, pero di ito direktang sumagot, kaya binalaan siya ng Senado na ilipat na siya sa Bilibid Prison. Perhaps we should have him transferred to the new Bilibid prison. Yes. Perhaps there he will have the chance to reflect more on his answer. Kasi paiba-iba eh. Kanina hindi niya pwedeng sabihin. Ngayon hindi niya maalala. He has to check his records. Mr. Lincoln Ong, I'm sorry, but clearly you're being evasive. Yes. I joined the motion of Senator Pangilinan. I second the motion to move Mr. Ong to the new Bilibid Penitentiary in view of his refusal to answer bordering on perjury. Ayon sa Senado, may paglabag sa bayanihan to ang Pharmaly at Silao. Nakasaad kasi sa batas na dapat ay Filipino manufacturer ang nagsusupply sa mga bibilihing PPE. Inalok ng Senado ang isa sa mga kinatawan ng Pharmaly na si Mago kung mas gusto nitong sumailalim na lang sa private investigation. Para sa Balitang A2Z, Micaela Ilaw. Inaprubahan sa second reading ang bill na naglalayong magkaroon ng extension sa voter registration. Nagbabalita si JP Palileo.
Inaprubahan na ang second reading ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ngayong Biyernes, September 24, ang ekstensyon ng pagpaparehistro ng mga botante hanggang October 31. Ito'y upang magbigay pa ng panahon sa napipintong deadline ngayong September 30. Sa ilalim ng Bill 10261 na panukala nila Speaker Lord Alan Velasco, Majority Leader Martin Romualdez at Minority Leader Joseph Stephen Paduano, layo nito na habaan pa ang naturang voters registration dahil sa nawalang panahon dulot ng sunod-sunod na lockdown gawa ng pandemya. Ang Senado ay may counterpart bill na rin na naaprubahan sa kanilang ikalawang pagbasa. Iginiit ni COMELEC Commissioner Attorney James Jimenez, bagamat apektado ang schedule ng preparasyon, bukas sila sa mga pagbabago sa schedule dahil sa taong bayan. We're open to this now because of the public clamor. Marami na tayong nadidinig na reklamo ng publiko at nakikinig naman po ang COMELEC sa sentimiento ng publiko na pinagsisilbihan natin. Ano? And again, our position remains roughly the same. We still maintain that our timelines make it very difficult for us to actually have an extension. However, we are going the extra mile precisely because we hear the clamor of the people. Para sa Balitang A2Z, JP Palilay. Dahil may pangamba pa rin sa pagkahawa ang karamihan sa COVID-19, ilan sa mga magulang naman ang pabor na ngayon na mabakunahan ang kanilang mga anak. Alamin kung bakit, nagbabalik si Giselle Simon. Matapos bigyan ng EOA ang paggamit sa Pfizer at Moderna vaccine sa edad na 12 hanggang 17, ilang mga magulang ngayon na naging pabor sa pagbabakuna sa kanilang mga anak. Ayon sa kanila, gagawin nila ito dahil nais sila mabigyan ng proteksyon ng kanilang mga anak. Pabor po ako sa pagpapabaksin po kasi po para po sa kanila din po yon yung sa mga bata kasi for protection din po nila yon. Pero para sa akin bilang magulang, pabor ako na mabakunahan yung mga bata para sa ikabubuti ng lahat. Pero para naman kay Nanay Mika, bagamat fully vaccinated na siya, ayaw nito mabakunahan ng anak dahil sa pangambang side effects ng bakuna. Ayoko. Bukod doon kada vaccine, pang hindi kakayanin ng katawan ng bata yung gamot na ibibigay. Pero tiniyak naman ng DOH na patuloy ang kanilang pagsusuri para matiyak ang kaligtasan ng mga bata, lalo na't aprobado na ng pamahalaan na magkaroon ng face-to-face classes. Samantala, binanggit naman ni Vaccine Star Carlito Galvez Jr. na maaari na mabigyan ng vaccine ang mga kabataan. Nakikita natin na talagang maganda na yung steady na yung supply na binibigay sa atin ng COVAX, and also we would like to thank yung US government for providing us the access of the Western vaccines, at the same time providing us more than 10 million na fresh donations of Pfizer vaccine. Iginiid kasi ni Galvez ang kalagayan ng pagbabakuna sa mga bata. Ginagawa na raw kasi ito sa ibang bansa, gaya ng Israel, Canada at Amerika. Mas mapapabilis din anya ang pagbabalik sa eskwela ng mga estudyante. Marami kasing mga magulang ang takot pabalikin sa eskwelahan ang mga anak kapag hindi pa bakunado ang mga ito. Para sa Balitang A2Z, Giselle Simon. Philippine National Police tiniyak ang maayos na investigasyon sa pagkamatay ng artist na si Bree Johnson. Kasabay na rin ang panawagan sa publiko na maghintay munang matapos ang pagsusuri sa kaso. Sa kuha ng CCTV, makikitang lumapit si Bree sa nobyong si Julian Ongpin sa labas ng kanilang kwarto sa tinutuluyang hotel. Kasabay ng pag-inom ni Bree ng mistulang alak at saka makikitang pinigilan siya ni Ongpin. Sa sunod na eksena, pumasok si Johnson sa kwarto at pagkalipas ng 1 oras nang binalikan ni Ongpin si Bree, nagkulong na daw ito sa banyo. Sinubukan pa umanong pumasok ni Ongpin sa bintana ng kwarto pero nang hindi niya mabuksan ay sinira nito ang pinto. Dito na natuklasang nagbiti umano si Bree. Naisagawa na ang autopsy sa mga labi ni Bree Johnson at hinihintay na lamang ang official report nito upang mabigyan linaw kung ano ba talaga nangyari. Magtutulungan sa ngayon ang PNP at NBI sa pag-iimbestiga ng kasong ito. Amid the speculations regarding this case, we appeal to our kababayan to wait for the result of the investigation as we commit that we will continue to update you in the progress of the investigation. Susunod, eksperto sinabing walang lugar na ligtas sa climate change at world's largest trees sa California pinangangambahang masira ng wildfire.
Sa ating balitang A to Z Sports naman, Pinoy golfer Miguel Tabuena nag-uwi ng karangalan sa bansa sa katatapos na Idaho Open sa Amerika. Yan at marami pang kapanapanabik na balita sa pagbabalik ng balitang A to Z. Walang bagong naiulat na pumanaw dahil sa COVID-19 ngayong araw. Pero paglilinaw ng DOH, ito ay dahil sa technical issues ng kanilang data gathering system. Samantala, mayroong higit 18,000 bagong kaso ng naturang sakit at umabot naman sa 9,000 ang mga bagong gumaling. Habang mayroon pa ring 175,000 na aktibong kaso. Ayon sa DOH, inaayos na ng DICT ang problema sa kanilang COVID Kaya system. Kasunod ng pagpupulong ng IATF, ilang guidelines ang binago sa COVID-19 response sa ilang bahagi ng bansa. Ano-ano ang mga ito? Alamin sa balita ni Billy Torres. Itinaas ng Interagency Task Force Against COVID-19 ang Abra, Baguio City at Bohol sa General Community Quarantine with heightened restriction. Epektibo yan ngayong araw hanggang sa katapusan ng buwan. Sa ilalim ng GCQ with heightened restrictions, pinapayagan ng limitadong serbisyo sa dine-in, personal care services at religious gatherings. Bawal ang personal social events, indoor sports venues at indoor tourist attractions. Sa parehong panahon, ibinaba naman sa GCQ ang Ilocos Norte mula sa dating MECQ. Kaugnay niyan, inamendahan din ng IATF ang ilang bahagi ng guidelines ng pilot implementation ng alert level system sa COVID-19 response sa National Capital Region. Pinapayagan na ang individual outdoor exercises, pero limitado pa rin sa kanilang barangay, purok, subdivision o village. Ilan sa dinagdagan ay may kinalaman sa individual outdoor exercises na pinapayagan na basta hindi required manatili sa kanyang bahay ang mag-e-eksersisyo. Pinapayagan na rin simula ngayong araw ang lamay at libing para sa mga immediate family members ng namatayan bunsod ng COVID-19. Pero dapat pa rin na sumunod sa minimum public health standards. Paalala naman ni Secretary Harry Roque, bawal pa rin ang lahat ng contact sports. Hindi pa rin pinapayagan ng personal care services, kasama dyan ang cosmetic services, make-up services at spas. Para sa Balitang A to Z, Billy Torres. Posible nang simula ng booster shot sa katapusan ng taon at Meralco nagbigay palugit ng 3 buwan sa mga consumer nito bago ang disconnection. Nagbabalik si Giselle Simon. Maaari nang mabigyan ng booster shot sa mga health worker bago matapos ang taon. Ito ay matapos i-anunsyo ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. kasabay ng pagsulubong nito ng bagong batch ng Pfizer vaccine na dumating kagabi. Binanggit din ni Galvez na posible na rin mabakunahan ng mga bata, pero prioridad ng pamahalaan ng mga health worker. Nilinaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque na rekomendasyon pa lamang ang plano ni Galvez na pagpapakuna sa mga kabataan sa kaligitnaan ng Oktubre. Magsisimula na magputol ng kuryente ang Meralco sa mga hindi nakasailalim sa granular lockdown. Dagdag pa nito, posibleng simulan na agad sa susunod na linggo ang pagpuputol. Binanggit din ng Meralco na posible nilang pasukan ng mga naka-lockdown na lugar para tignan ang mga metro ng kuryente. Kaya naman nagbigay ng 3 buwang palugay para mabayaran ang mga nakatenggang bills ng kuryente. Para sa Balitang A to Z, Giselle Simon. Walang lugar na ligtas sa climate change. Ayon yan sa mga eksperto nagsabing banta sa global security ang nasabing issue. Nagbabalita si Billy Torres. Ipinunto ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na walang ligtas na lugar sa climate change. Ayon sa kanya, noong nakaraang taon lang nasa 30 milyong katao ang na-displaced dahil sa mga kalamidad na may kinalaman sa epekto nito. Where coping capacities are limited and there is high dependence on shrinking natural resources and ecosystem services, such as water and fertile land, grievances and tensions can explode. Wildfires, pagbaha, matinding tagtuyot, maging pagkatunaw ng yelo ang kinakaharap ng ilang bahagi ng mundo dahil sa climate change.
Nanawagan si Guterres sa pagsasanib puwersa ng bawat bansa para maimitahan ang global warming sa 1.5 degrees Celsius at mapanatili ang kapayapaan. Tulong-tulong na sinagupa ng mga bombero ang malawakang wildfire dahil sa nagbabadya ito na sirain ang tinaguriang pinakamalaking puno sa buong mundo. Matatagpuan ito sa kabundukan ng Sierra Nevada sa California. Para maprotektahan ang mga puno, binalutan ng aluminum wrap ang ilan sa mga ito. Higit 14,000 bombero rin ang idineploy sa area para agapan ng lumalaking sunog malapit dito. Para sa Balitang A2Z, Billy Torres. Pinoy golfer Miguel Tabuena nag-uwi ng karangalan sa bansa sa katatapos na Idaho Open sa Amerika. Nagbabalita si JP Palileo. Miguel Tabuena nakakopo ng 4-shot at 3 rounds sa 14 under par na may aggregate score na 196. Naganap ito noong September 20, Monday, para maging kampiyon sa Professional Golfers Association of America ng Idaho Open matapos ang 2 under par 68 sa huling round. Naunang natapos si Tabuena ng 4 strokes kay Brad Marek na nakatira ng 3 under sa ikatlong round para makabuo ng 200. Ang 26-year-old golfer ay silver medalist sa 2010 Asian Games at 2-time Asian Tour winner. Ito ang unang profesional na pagkakapanalo ni Tabuena sa Estados Unidos. Samantala, natitira ang kasalukuyang MMA champ ng Pilipinas na si Joshua The Passion Pasio sasabak ngayong araw sa One Championship upang buuin ang kanyang trilogy fight kalaban si Yosuke Tsuruta ng Japan na gaganapin sa Singapore Indoor Stadium. Isang eksklusibong laban ang magaganap dahil ito na ang kanilang ikatlong pagkakataon na sila'y maghaharap. Sa unang laban ni Pasio at Tsuruta noong 2019, nagkaroon ng split decision win ang Hapon sa Pinoy Warrior. Sinundan naman ito ng impressive head kick knockout victory ng Baguio native sa kanilang second clash noong April 2020. At ngayong araw, magkakaalaman na kung sino ang mas magaling sa strawweight division ng naturang torneo ng MMA. Ang Ifugao Warrior ng Team Lakay ng Benguet ay may MMA record na 18 na panalo at 3 talo. Para sa Balitang A2Z, JP Palileo. Sa ating balitang showbiz, kilalanin ng husto ang Pinoy Big Brother Lucky Season 7 big winner na si Maymay Entrata. Abangan yan sa pagbabalik ng Balitang A2Z. Showbiz, kababaan ng loob at pagiging totoo ang ipinapamalas ni Maymay Entrata upang marating ang rurok ng tagumpay niya sa larangan ng pag-aartista. Marahil, isa ito sa mga dahilan kung bakit hindi natatapos ang pagmamahal sa kanya ng kanyang mga taga-suporta. Pero bago nakamit ang pangarap, maraming pagkabigo ang tumisod sa kanyang kumpiyansa. Ma-inspire sa kanyang kwentong puno ng katatawanan. Sir, wag po kayong mag-monk, please. Tsaka, sobrang nakakahiya yung introduction. Napaka-importante po na yun nga, sinusurround mo yung self mo dun sa mga taong tutulungan ka na mas maging positibo, mas maging mabuting tao. Wala na akong oras sa mga negatibo, lalo na sa sitwasyon natin ngayon. Tsupe na kayo. Abangan yan bukas sa Action Time kasama si Senator Joel Villanueva, 10:15 p.m. sa A2Z. At ito monito-monita, something sweet o di kaya something embarrassing to carry in a public place. Yan ang ilan sa mga tema na may isip natin tuwing papalapit na ang Kapaskuhan. Medyo matagal pa, pero 92 natulog na lang bago sumapit ang masayang araw na ito. Aba, pwede ka pang mag-isip ngayon, ano na ang magiging plano mo. At ang ating quote of the day ay mula sa isang American political leader, military general at ang kauna-unahang presidente ng Estados Unidos na si George Washington. Ayon kay Washington, ang pagiging handa sa gera ang isa sa pinakamabisang paraan sa pagpapanatili ng kapayapaan.
At yan ang mga balita at impormasyon, mga storyang may dalang inspirasyon na tinutukan ng Balitang A to Z. Ako si Barbie Mulak. Maging maalam, makialam. Magandang gabi sa iyo, Pilipinas. Happy weekend!